So yun, mabilisang vlog lang ulit. So dahil mayroon tayong kaibigan na nagbigay ng, libreng antena, papalitan ko na yung shark fin antena ko kasi medyo kupas na rin yung carbon fiber design niya at saka umaangat na yung double adhesive kasi napapasukan niya ng tubig. So yun, let's go. Shoutout muna kay Sir Dan Ordoña, isa rin siyang Brio vlogger. Siya yung nagbigay sa akin ng Drogo antenna. Yung existing na antena ko, yung shark speed, medyo ano siya, konti lang yung channel na nasasagap. Tapos yun nga, nalalagyan ng tubig yung loob. Kaya yun, tinanggal ko na siya. Yun, plug and play lang siya. Baklas yung shark speed antenna. Then nilagay ko yung kasamang nut ng Drogo antenna. Tapos pinasikip yun. Then yung mismong antena, yung pinili ko yung maiksi lang. Mas trip ko yun kasi malinis siyang tingnan. Then yung naiiwang marka ng double adhesive at saka mga dumi, nilinis ko na lang siya. So yun, ganun lang kasimple magpalit ng antena. Mas malinis siyang tingnan at nadagdagan yung nasasagap na radio station. Chance manalo, may smartphone. Opo, 20. Also US. Pakinggan ng mga tao. Win Radio! Win Radio! Pinag-iis. Na tumutulong po yan dito. Yan. Old university professor. So yun, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Peace. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.